Hello everyone, Madong Peeps, Cebu, Philippines. Welcome to my YouTube channel again. At nandito ako ngayon nagpapakain sa aking young adult na kambing. At ito, masyadong maarte ito kasi feeling niya kumakain siya ng Cerelac. Kailangan mo pang gaganohin tong para gaganahin siyang kumain. Feeling niya baby siya. Oh, di ba? Ito na lang yung isang natira sa akin kasi yung mga previous videos ko kasi marami pa sila composed of adults and young adults. Ito na lang natira kasi naibenta na yung tatlo. Kaya ito pang birthday ng pamangkin ko. First birthday this October. May kalalagyan. Ganito talaga siya pagkainin. Mga ano pa to, 6 months old. 6 to 7 months old. Kala niya Cerelac siya. Ano pala ngayon? September 30, 2020. Yan. Yan ang alaga kong kambing. Gusto ko talaga sa kambing maitim. Good charm daw yung black. According to may nakapagsabi lang sa akin na kaibigan na nagtatrabaho before in Shanghai. Kaya swerte daw yung mga maitim na damit, nakaganitang maitim. Black is beautiful daw, black is elegant daw, black is black. Kaya kambing ko rin maitim. Share na naman natin to sa ibang kambing huwag mong suluhin kasi marami pa kayo. Uy, tingin ka muna dito. Uy. Oh, mag-greet ka sa mga viewers ko. Uy, mag-greet ka. Oh. Mag-greet ka sa mga viewers ko. Kahit wala pa akong viewers, di ba? Anyway, good day sa inyong lahat at bye-bye na. Bye-bye. Uy, magbabay ka. Magbabay ka. Magbabay ka. Kain niya siya ng kain. Bye-bye. Bye-bye.